In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. Come, Holy Spirit, fill the heart of your faithful, and kindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and it shall be created, and you shall renew the face of the earth. O God, over the light of the Holy Spirit, did instruct the heart of the faithful. Grant that by the same Holy Spirit, we may be truly wise and never enjoy his consolation. Through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Thank you, brother, for the opening prayer. Welcome, brother. And <clears throat> magandang gabi sa inyong lahat. Uh, sa ating mga andito sa Zoom Good evening sa inyong lahat Si Brother jerson hindi ko pa nag And then Sa mga nanonood ngayon sa Facebook At later sa upload sa Youtube Okay So ang ating topic Is about uh, The scapular uh, Specifically The brown scapular Um lahat siguro sa atin ngayon, no? Meron ng mga scapular, no? Na investitute na tayo sa scapular. Kung wala pa, uh, after nito, it is high time na magkaroon tayo na magsuot tayo ng scapular. Nakarelate din ba kayo dito na yung promise na ito? Kaya ginaw nilagay ko dito sa ano sa cover page, thumbnail, no? yung promise. No? Yung promise sa scapular. Whoever dies clothed in this scapular shall not suffer eternal fire. So ito yung pinaka-promise. Kung sino yung nakasuot, no? mamatay at suot niya ito, yung scapular, hindi siya mapupunta sa impyerno. Maraming nasasyak dito. Kahit yung mga katoliko mismo masasyak. Lalo na ang iba nating mga kapatid sa ibang sekta. Sabi nila kalokohan, di ba? Uh, susuot ka lang yan, may ano ka na Ma Maliligtas ka na So, pina ito yung dagdag na atake nila sa atin. Itong kalokohan ng mga katoliko daw. Nawawalang bisa ang ginawa ni Kristo dahil nakasalalay pala ang inyong mga kaligtasan sa pagsusuot ng tela na yan. At kahit tayo, nahihirapan tayong magdepensa at magpaliwanag kung hindi natin na intindihan. Kaya ito ating weekly lecture ay tinatawag na faith seeking understanding. Naghahanap tayo ng pag-unawa sa ating mga uh, pananampalataya. Kung ano yung ating pinapaniwalaan, no? Dapat kaya nating magbigay ng paliwanag kung bakit natin pinapaniwalaan ang mga bagay na ating pinapaniwalaan. Ha? Huh? Kasi pag wala hindi tayo makabigay ng Uh, explanation sa hope that we have, no? madali nung tayong ma malihis ng landas. Madali tayong makumbinsi sa ibang mga daan. No? Ma, ma ano tayo? Masway at madeceive. Okay. So, ito yung pinaka-highly developed sa lahat ng Marian devotion, ang brown scapular. Natandaan ko pa nung maliit pa ako, Uh, kasabay na uh, binibigay ini-enroll ang mga bata kasabay sa first communion kami no huh? kasabay na pag sa first communion sabay i-enroll ka sa Order of the Brown Scapular of the uh, Order of Our Lady of Mount Carmel no huh? So matagal na talaga to uh, since mula 17th century, pag sinabi 17th century, 1600s 'yan, no. Um, ang Brown's scapular naging universal ang devotion niya sa kapanahunan ng 1600s, no? At kasama ang mas earlier ang ano, ang rosary. Ang rosary 1200s, no. Uh, yung kay Saint Uh, Dominic. No? Ang brown scapular, sumika talaga siya in the 16th century. Itong dalawa naging partner ito. No? And then, bakit siya naging lumaganap ang debosyon sa Brown's scapular dahil sa mga uh, Santo Papa during this time. No? at nagpromulgate nagtaguyod ng tinatawag na sabatine sabatine privilege so ipaliwanag natin kung ano, ano anong ibig sabihin ng sabatine privilege at eh, ito ay inaprubahan na baging confraternity ang scapular sa lahat ng diocese sa buong mundo no? the Catholic Church. So, during sa mga panahon na ito, 16th and 17th century ng mga Santo Papa, pinromote nila masyado no? ng mabuti. At inaprobahan ang confraternity sa buong simbahang katoliko. Ito ay ang kasikatan talaga ng uh, scapular ito nangyari sa ang pinakamataas na sa kasikatan niya ay 1726 dahil yung kapistahan ng Our Lady of Mount Carmel sa July 16 ay i pinahayag sa buong mundo in extension in open no? in open sa lahat ng simbahan sa, sa Universal Church ang Feast of Our Lady of Mount Carmel. Magsaselebre tayo every July 16. Kaya doon talaga lumaganap ang devotion sa scapular. Okay? So, ang pagsuot ng scapular, uh, ito, dalawa ito, no? sa likod at saka sa harap. I-explain natin kung bakit ito likod at harap. No? Um, ito ay nagpapahiwatig at nag hindi lang pagpapahiwatig, ito ay nag uh, tutulak, ito ay nag-iinganyo na sa atin ng devotion, devotion sa ating mahal na ina, no? Ito ay nagpapaalala sa atin na, ito ay parang uniform, no? ng devotion sa ating mahal na ina. Yung alam naman natin na meron na tayong ina, spiritual na ina Meron tayong physical na nanay Meron din tayong spiritual na ina Siya ay ang rena ng langit Ang ina ng ating pinakamamahal Diyos, Heso Kristo Iniwanan tayo, no? iniwan niya sa atin Binigay niya sa atin So, sa huling yugto ng buhay ni Hesus, ah, uh, ibinili niya sa atin ang kanyang ina. No, tayo pa rin ang ang kapakanan pa rin natin yung iniisip niya hanggang sa huling yugto sa ilalim ng cross sabi niya. Masdan mo ang iyong ina. So, yon ang salitang yon ay inasay niya na tayo ay magkaroon ng ina, no? Na siya ay magtutulong, no? Siya ay tutulong na mag-aaruga uh, sa atin, aakay sa atin, patungo sa kaligtasan. So dalawang Marian doctrines, no, dalawang turo ang itinuturo ng ating devotion sa Browns Capillar. Pinapaalala sa atin ang pagiging ina, no, ni, ni Maria sa buong sangkatauhan, spiritual mother at Pinapaalala sa atin ang turo na lahat ng grasya ay dumadaan sa kanya. Mediation of grace. Uh, Mama Mary has the title of Mediatrix of all graces. Bakit? Dahil sino ba ang uncreated grace? Di ba may tinatawag na sanctifying grace? actual grace, di ba? Ang uncreated grace is God. Jesus Christ, na? Anak ni Maria, dumaan ang ating manunubos, tagapagligtas sa kanya. Hinintay ang kanyang fiat, ang kanyang free will siya ay uh pumayag, na? Kasi ang Diyos kahit gustong gusto niya pang iligtas tayo hindi niya pwedeng i-violate no hindi niya pwedeng lapastangin ang free will kahit sino man ganyan na ating diyos kaya nakasalalay ang ating kaligtasan sa sagot ni Maria no um, kaya ang pagtubos ang grasya ang grasyang nakakapagligtas, nakakapabanal, sanctifying grace, which is, yan ay si Jesus. So, kaya, tama lang natawagin na lahat ng grasya ay dumadaan kay Maria dahil si Jesus ay dumaan sa kanya. Yun lang ibig sabihin nun. Hindi ibig sabihin na mas makapangyarihan siya sa Santissima Trinidad, mas makapangyarihan siya sa Espiritu Santo. No? Now, ang dibusyon sa scapular ay nagtuturo sa atin ng ating pagtitiwala sa intercession. Sa mga panalangin ni Maria para sa atin. Siya ay nagdadasal para sa atin. Nagdadasal siya, hinihiling niya ang kanyang anak. Sa lahat ng mga nagsusuot nito, na? No? Ano ang pinakapakay ng pinakapakay ng scapular? Na tayo ay mamatay in the state of grace. Na tayo ay magkaroon ng holy death or happy death. Huh? Meaning, mamatay tayo na may sanctifying grace. So, yun. Ang pakay ng ama-anak Espiritu Santo ng Diyos ay tayo ay maligtas. Dahil nagkakaisa, perfect unity, ang kalooban ni Jesus at ang kanyang ina, pareho sila ng kahilingan. Pareho sila ng minimiti na lahat tayo ay maligtas. Kaya, ang prayer na Hail Mary, kung isipin mo, ay prayer ng hinihiling mo na ipagpray ka ni Maria na mamatay ka in the state of sanctifying grace. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Ganon. So, may dalawang kondisyon para makamit mo ang uh, promise, no? ang pangako ni Maria na sa lahat na nagsusuot ng uh, scapular ay mamamatay in the state of sanctifying grace no? maliligtas so dapat suotin mo ang scapular faithfully makatotohanan na pagsuot no? um, you will honor Mama Mary Binig binibigyan mo siya ng pagpugay pag ito ay su suotin mo para tong uniform eh. Na katotohanan na pagsuot hanggang kamatayan. Ha? Pagkatapos, sisikapin mong mabuhay sa totoong kristyanong pamumuhay. Christian life. So, hindi pala pwedeng suotin mo lang na hindi ka namumuhay ng sincere Christian life. Ha? Okay. So, ito ay pag, ang pagsusuot nito ay pagpapakita na ikaw ay umaasa sa dalangin ni Maria para sa iyo. Na araw parati kanyang ipapanalangin sa Diyos na ikaw ay bigyan nitong napakahalagang regalo. Kasi yung final perseverance, yung hanggang sa di ba sabi ni Jesus um, remain in me and I will remain in you so binalaan tayo ni Jesus manatili kayo hanggang sa huli kasi kung mananatili kayo ako ay mananatili rin sa iyo so final perseverance sabi niya sino ang no mananatili hanggang sa huli ay maliligtas. So, yun lang ang kasimple ang ibig sabihin ng pagsusuot ng scapular. Ikaw ay umaasa, pinaalala mo ang sarili mo na ikaw ay umaasa sa tulong ni Maria na parating kanyang ipagdarasal na makamit mo na ikaw ay hindi bibitew hanggang sa huli. So, etong promise na ito, pangako ni Mama, ni Mary, ito ay pinahayag niya kay Saint Simon Stock. No? So, lahat ng mga namatay na ito ay suot nila ay hindi maiimpyerno. Okay. Ito ay tinatawag na scapular promise. Ah, no? ito yung promise. Whoever dies clothed in the scapular shall not suffer eternal fire. Okay. Hindi lang yon, hindi lang yung hindi ka mapupunta sa impyerno kung suot mo ito, hindi, may promise din na sa mga taong, for example, di ba? Alam niyo naman, sa mga sumusunod, sumusubaybay sa akin, ang turo natin sa katikisem, pag namatay ka na may sanctifying grace, Pwede, dalawa ang posibilidad Pwedeng straight ka sa langit Or dadaan ka muna sa purification sa purgatory So yung mga nag-i-straight punta sa langit Konting-konti lang yan Kasi yun yung mga tao na walang bahid ng mancha Kahit konti ang kanilang damit sa binyag Puting-puti Walang mancha na kahit anong venial sin or temporal punishment. So dito pa lang sa lupa, sobrang sikap nila na, man, na madetach ang kanilang sarili sa mundo, sa kamunduhan, sa mga kaaliwan. Puro na lang ang Diyos ang iniisip nila at they denied themselves of the earthly pleasures So, ang kanilang iniisip kung paano uh, pasayahin ang Diyos sa kanilang ano, sa kanilang buhay. Yun lang. So, yun ang mga holy saints. Konti lang nakakaabot niya. No? Uh, ang buong buhay nila ay puro penitensya, uh, heroic virtues. So, kung may mga kasalanan man sila, Nabayaran na nila na kanilang mga pinitensya at mga repentance, reparation, kung ano pa. So, diretsyo na sa langit. Eh. Pero yung mga namatay, kasi tawag na pasang-awa, last minute conversion, yung mga iba na namatay sila, may sanctifying grace nga, pero hindi naman sila masigasig sa pagbayad sa kanilang mga temporal punishment, sa mga penitensya. Maraming mantsa ang kanilang damit. Madumi. So, karamihan ng mga namamatay na in the state of sanctifying grace dumadaan sa purgatorio. So, may promise din si Mama Mary sa mga nagsusuot ng scapular sa mga mapupunta sa purgatorio. No? So, may kondisyon. Yung nagsisikap na mabuhay in chastity meaning uh, kontrolado niya ang kanyang sexual urges no? chastity din niya ang kanyang laman kamunduhan at araw-araw nag nag-recite -re ng Little Office of the Blessed Virgin ano yung Little Office ah uh, ito yung tsura ng Little Office para din siyang ano divine office liturgy of the arts Maliit lang siya. Pwede nyo ma-research sa Google. Ma Libre lang. Pero kung gusto mo may libro, bibili niyo sa bookstore sa, sa St. Sa, sa Paul. If you recite that every day and then you practice chastity according to the state of life, ha? Huh? um, matatanggap mo yung promise ni Mama Mary Uh, which nagpakita si Mama Mary kay Pope John the 22 no napakita siya yung promise na yon na pag kaman, ka man ka from purgatory go to heaven on the Saturday after death for example namatay ka lunes Pagka Saturday, mapupunta ka kaagad sa langit. Promise niya yan. Sa mga nagwe-wear ng scapular, pra the practice of chastity according to one state of life and daily recitation of the little office. Of course, yung buhay mo pa rin. Banal, of course. Di ba? Now, kaya itong tinatawag na sabatin dahil sabado. Huh? Marian privilege to sinulat ni Pope John the 22 sa kanyang Sabatine Bull. Ha? Huh? Now, punta tayo sa paano nagsimula ang scapular devotion. So kay si Saint Simon Stock nagpakita si Mama Mary sa kanya, huh? no? anap ang ibig pala sabihin ng scapula from the Latin word scapula, shoulder blade. Ito parang sa likod mo. yeah. So, ang mga monks, may... Nagsusuot sila ng tela, di ba? May buta sa leeg, papasok nila yan. Parang apron. Ha? Nakakatulong to, protection pag nagtatrabaho sila. Pupunta sila sa field. So, meron silang alb, yung parang puti. Tapos, talagyan pa nila ng parang apron para protect, extra protection. So, yan ang tinatawag na scapula. Kaya tinawag natin scapular. Yan ay uh, from the word scapula. <clears throat> so, para siyang poncho, no? Yung may butas siya, tapos butas sa gilid, papasok mo yung ulo mo. So, nakokoveran niya ang harap at likod hanggang below the knees. Yan ang scapular. Yan ang original na scapular. Ha? Huh? So, ang ginagaya ito katagalan ng mga lay, yung mga laiko, yung mga religious ginagaya nila kasi uh, attract sila sa kanilang kabanalan, gusto rin nilang gamayan. So, sumusuot din yung mga laiko. They want to imitate the holy pious monks. Ha? Huh? And then, sa katagalan, pinayagan itong mga laiko na ito na mag form ng group nila. Na itong grupo na in, in established nila ay may kaugnayan sa religious order na ginagaya nila, like the uh, religious order ng Ma Mount Carmel, no? Saka yung Meron din silang rules na ipa-follow. Itong rules din nila, ito ay may kaugnayan din sa kung ano yung rules ng order na kanilang gustong sundin. No? Identify their alliance by wearing the orders scapular. So, ito yung scapular ng ganitong order na ginagaya nila, kung anong rules ng order na yan, yun din ang susundin nila. O siguro hindi ganun ka-stricto kasi lay sila ah uh, pero may kaugnayan. So yung scapular na yon, itong ganito, sa katagalan umiksi ng umiksi kasi hindi na practical, no? Uh, naging ganito na Imbistela na malaki na parang apron naging maliit ng maliit ng paliit iyan ay naging parang miniature version ng scapular pero nung napakita si Mary, Mama Mary kay St. Simon Stock, tela talaga na suot na scapular na malaki. Hindi yung ganito sinusuot natin ngayon. No? Malaki talaga. So sa katagalan na lang yan, pinaliit na lang natin at saka may tali para symbolize ng original na uniform na scapular. So ang original na scapular, tela na malaki talaga na cover ang harap at likod. Ha? Huh? Na. Alam niyo ba na ang brown scapular ay isa lamang sa 18 na scapular na approved ng simbahan. Pero ito yung pinakauna lang, ang brown scapular ito yung pinakauna at itong nag-follow na ibang mga approved ng simbahan na scapular ay uh, nag-follow na lang, no? Or naging parang naging pattern niya ang brown scapular. So ang tawag niya sinusuot natin yung pinaka-popular na ito ay the brown scapular of Our Lady of Mount Carmel. Okay. Our Lady of Mount Carmel. So ang brown scapular nagsimula 13th century, na? Pero ang Carmelite na order ay ang Carmelite na history matagal na. No? 900 years before Christ, no? Meron ng uh, tinatawag na Mount Carmel. Yung tinatawag na Our Lady of Mount Carmel, dahil yan, ang Carmel ay bundok yan. No? Carmel. Mount. Mountain. No? So, ito yung itsura ng Mount Carmel. Malapit siya sa city of Haifa sa Palestine. It was said 900 years before Christ, nakapunta dito si Prophet Elijah at Elisha. No? At if I'm not mistaken, no? dito sa Mount Carmel yata ang nag-showdown nag ang prophets of Baal and Elijah. Uh, yung fire coming down from heaven, uh. So, itong matagal ng place of pilgrimage ang Mount Carmel. It is considered as holy ground, uh. Tapos nung year 300 AD, 'di ba si Emperor Constantine nang siya yung, naging naging emperor, sa kanya naging uh, tinigil ang persecution ng mga Kristiyano dahil sa kanyang uh, sign na nanalo siya with a cross sign no? sa kanyang panaginip. Nanay niya si uh, Queen Helena, di ba? So, tinigil niya. Sinulat niya yung Edict of Milan na no? itigil ang persecution ng mga Kristiyano. So, during the time, sa so early Christians, Dumagsa ang mga tao bumalik sa Mount Carmel yung mga nagpilgrimage, mga monks. So kasi hindi na sila hinahunting, ngayon malaya na silang magpunta sa mga holy grounds, no? And then they grouped together, stay there in Mount Carmel and they pledged na kanilang mga sarili sa kay Mama Mary at sa kanyang anak. Sa katagalan nag-build sila ng chapel doon at pagdating ng 1206 binigyan sila ng Vatican ng permission na mag-order na mag-establish ng Order of Mount Carmel. So na-establish ang Order of Mount Carmel 1206. Na, pero matagal na silang pumupunta diyan at nag-build ng kanilang oratory. So dito makita mo ang ruins ng First Carmelite Church sa bundok ng Mount Carmel. Ito yung pinakauna na Carmelite Church. Ngayon, uh, ano na siya ruins na ito, yung uh, Abandon na yata 'to, no? Huh? Pag pumunta ka dyan, ito yung pinakauna. Nasira na dahil sa panahon. Yan. Now, uh, si Saint Simon Stock 12 hundreds no ah uh, 1165 namatay 1265 no uh, Ang nangyari yung pagpakita ni Mama Mary sa kanya doon na sa England no kasi lumaganap na yung order of uh, the, the Carmelite order na dumating sa England no 13th century So, isa sa mga na-attract sa order itong si Saint Simon Stock. Siya ay ikaanim na general ng Carmelite Order. Okay. So, 1251 nangyari ang aparisyon, yung vision niya kay Mama Mary. At sinabi ni Mama Mary sa kanya, July 16, 1251. Ya tanggapin mo ito, aking mahal na anak, no? the scapular of my of your order ang scapular ng iyong order the mount carmel no as a sign of my confraternity privilege both to you and to all the carmelites para sa mga carmelites so mahal ni mama mary yung mga carmelites no in which kung sino man ang mamatay na suot ito ay hindi magsa-suffer sa eternal fire siya so, yeah. this is the sign of salvation no simbolo ng kaligtasan safeguard from danger to ay mag uh, makakaproteksyon no from danger covenant of peace everlasting alliance so pagpapakita ng covenant Parang kontrata, no? With Mama Mary. Everlasting alliance ng inyong pag pagsasama. No? So, wearing of the brown scapular. So, paano suotin ito? So, pwede kang sumali formally, formal association talaga. Meron na talagang confraternity ng formal association ng Carmelite Order. Pwede yung third order, yung mga lay, ang tawag doon. Kung gusto mo talaga magpa-enroll talaga sa kanilang third order, may mga, ano tayo, may mga obligasyon yan. No? So, kung lay ka, third order. Or, pwede hindi ka sasali sa formal na organization, pwede, kagaya na, nung maliit pa kami, may ceremony talaga ang pag-investiture ng pagsuot ng ng scapular, di ba? Sinasabay sa aming uh, first communion. Kahit hindi ka magjoin ng formal group, pwede ka masuot. Or, pwede rin na yung scapular mo, blessed by a priest, susuotin mo with devotion, pwede pa rin. Kahit hindi walang ceremony, ceremony na ginawa Anyone may wear the brown scapular if it is blessed by a priest or deacon. Kailangan priest ang mag-bless or deacon. Hindi pwedeng lay, lay, lay or lay. Huh? So, kung ito ay sinusuot mo with devotion, para ka na rin considered na kasapi ng Carmelite Order. Nakakatanggap ka ng benepisyo sa mga lahat ng prayer ng Carmelite sisters, Carmelite priests. No? Mga Carmelite, nagpe-pray yan, di ba? May mga uh, mga madre hindi lumalabas. Ang ginagawa nila, pray lang. Tiyatawag na cloistered. So, ang gagandahan na meron ka nito dahil kasama ka sa kanilang prayers. Nakaka-avail ka ng benefits ng kanilang prayers. Of course, dapat aware ka na suot mo ito. Hindi lang sinusuot mo na walang kweta na ginagawa mo siyang parang uh, ano lang, formality or anting-anting. Basta na lang sinuot mo. Okay? Kaya nga, hindi ini-encourage ang indiscriminate donning. Meaning, yung hindi naintindihan ng tao, suot lang sila ng suot. Huh? Parang kadaong sundalo na nagsuot ng uniforme na hindi mo alam ang iyong responsibilidad. Hindi mo alam ang code of conduct. Di ba? Mara, kagaya ng mga iba dyan, nag-aabuso. Uh, yung mga reserve, di ba? Mga military reserve. Susuot sila, hindi nila alam yung responsibilidad. Ang gusto lang nila para sumikat. Kaya nag-aabuso yung iba, di ba? malaking responsibilidad ang pagsuot nito mga kapatid Sabihin natin mamaya ha? Meron kang responsibilidad sa pagsuot nito Kaya nga ang lakas ng loob ni, na, ni, ng ating mahal na ina na magbigay ng pangako na hindi ka mapupunta sa impyerno dahil may kasama tong responsibilidad. No? Hindi lang ito yung sino, basta sinuot mo lang. No? So, merong sincere commitments. Para itong, yun, di ba may ceremony na bibigay sa'yo ng sundalo? Pag, pag nag-graduate ka ng sundalo, nakatupi yan, bibigay sa'yo. Ceremony yan. So, attain mo yan with honor, with dignity, you, over your, over your life. Ganun din, ito. Malaking responsibility ito para itong badge of honor. No? Badge of honor to Um, so, mas maganda kung mabasa mo yung catechesis and ritual manual ng Carmelite Order Which involves sa pagsuot ng uh, scapular no? It is published by the Vatican Congregation for the Divine Worship and the Discipline of the Sacraments Anong itsura nito? ito? Ito yung libro, The Scapular of Our Lady of Mount Carmel catechesis and ritual. Makukuha mo lang ito ng libre PDF sa internet pa rin. Pero kung gusto mong bumili ng libro na to, available rin ito sa mga Catholic bookstores. Pero, uh, um, merong summary. Ito yung short summary na ito pinaka-importante ng nilalaman ng libro na ito. Ibig sabihin, pag ikaw ay na-enroll sa na susuot nito, ito yung mga responsibilities mo para matanggap mo ang pangako ni Mama Mary na hindi ikaw maiimpyerno. Number one, summary lang ito ha, ng librong ito ha, hindi ito kabuuan. Ito yung mga gist. Frequent participation in the Holy Mass and reception of the Holy Communion. Parating pagsisimba at parating pagkukomunyon. Ito ay hindi lang sa ano, ha? linggo, kundi kahit hindi linggo. Kung parati kang kaya mo magsimba araw-araw, mas maganda. Frequent participation. Huh? minimum requirement lang yung linggo. Minimum requirement ang linggo. Pero mas... sabihin ko sa inyo, ha, baka ma... ang iba, ah, parati kang nagsisimba Monday to Friday, pero minsan hindi sila nakasimba ng linggo. Mortal sin pa rin yan mga kapatid Kahit magsimba ka pa araw-araw Monday to Friday or Saturday Tapos linggo hindi ka nagsimba Hindi ka nagsimba ng anticipated mass or linggo Mortal sin yan Importante ang linggo Iba ang linggo, okay? Kasi iba, proud na proud sila Ah, nagsisimba naman ako Monday to Friday Linggo hindi lang kasi Pupunta kami sa beach Naku, no, delikado yan Iba ang linggo, ha? Kasi nasa Ten Commandments yan. You shall make the Lord's Day holy. Okay. Okay. Let's move to number two. Freak, parating pagbabasa ng scripture, ng Bible. At meditation. So, may tanong sa akin, okay lang ba Brad, yung gospel reading lang at saka mag-meditate ako sa gospel reading? Yan, sapat na rin yan. Okay na rin yan. Gospel reading. Okay. Pero kung kaya mo magbasa ng one chapter a day, mas mas lalong maganda la maubos mo yung whole new testament mas maganda okay pag nabasa mo yung whole new testament mahirap kang tibagin ng mga modernism at heresy na nangyayari ngayon sa simbahan ha huh? now the regular praying of at least part of the liturgy of the hours kahit yung divine yung office of readings lang or morning prayer part hindi lahat kagaya ng ginagawa ng mga pare pwede na. Imitation, yung paggagayahin mo ang devotion ni, no, kay, ni Mama Mary as a woman of faith. No, nilalagay mo Word of God into practice. yeah Pag-practice ng mga virtue. No? Uh, charity, chastity, obedience to the will of God. So, ito yung mga responsibility ang pagsusuot nito. Ibig sabihin, uh, nangangako kang gampanan to. Ito yung nagpapaalala sa'yo kung ano yung pinasok mo na responsibilidad. Ito yung bad, ito uniformi mo. Uniformi to. Imagine, isipin mo, sa harap at sa likod, mahaba yan. Hanggang to, ilalim ng tuhod. Pinaliit lang. Okay? Kasi gusto mong gayahin ang mga banal na pamumuhay ng mga monks ng the order of the Mount Carmel. Diba? So, it is, uh, ito yung pagsusuot nito, ito ay pagpapahiwatig expression ng ating devotion kay Mama Mary. So, na si, dahil may devotion tayo sa ating ina, anong gagawin niya? Nangako siya ipag-pray niya tayo. No? He will, she will intercede for us. He will pray for us sa kanyang anak. Pero sa totoo lang, gusto natin ipaliwanag na it is Jesus who cures us. It is Jesus who saves us. Okay? It is not Mama Mary. It is Jesus. Ha? Para sa mga kapatid nating mga ibang sekta dyan. Ha? Mama, all Mama Mary does is nilalapit niya tayo sa kanyang anak. Pinipray niya tayo para sa kanyang anak. Okay? Hindi ito magic charm. Okay? Hindi ito ibig sabihin dahil sa kasuot ka ito, uh, matatakot na ang demonyo sa iyo kahit wala ka pang ginagawa. Hindi ibig sabihin na ka, nakasuot ka nito, hindi ka na mapupunta sa impyerno. Hindi yan totoo. Na? Na automatic, Basta mo suot mo lang ito, magkaroon ka ng mga grasya, kung ano-ano. No. Dapat gawin mo yung mga responsibilidad. Pagpapaalala ito ng yung responsibilidad na nakasuot ka ng uniforme. It is not a lucky charm, it is not a rabbit's foot, it is not a magic lamp or horseshoe. Wala tong kapangyarihan sa kanyang sarili dahil hindi ito sakrament. Ang sakrament, meron siyang sa sarili niya, it has a power, a virtue of its own power. Dahil si Jesus ang nag-establish talaga ng sakrament. Yung tubig mismo ng binyag, may kapangyarihan talaga dahil ang Diyos talaga mismo ang nag-establish niyan. No? The sak, The, kaya nga, yung uh, consecrated host mismo <coughs> no? mismo may kapangyarihan kaya tratuhin mo ng respeto kahit napakaliit na yan, It is Jesus himself. Kasi sacrament yan. Pero ang sacramental, sa kanyang sarili, wala itong kapangyarihan. Hindi ito may magtataglay ng kapangyarihan na parang anting-anting. Wala. Ito ay nagtumutulong na makakatanggap ka ng grasya. Ito ay point of contact. No? the prayers of the touch of the prayer the prayers of the church are attached to this promising na kung sino ang gagamit nito with faith na no, magdedepende sa faith mo sa iyong responsibility makatak makakatanggap ng grasya na pinapangako kung sino ang gagamit nito with faith yon sa kanyang sarili wala siyang kapangyarihan lahat ng sacramentals rosary crucifix holy water blessed oil lahat yan kahit yung exorcism right exorcism right deliverance prayers are all sacramentals no huh? has no power on its own It depends on our trust and confidence and faith Right? Yeah? now Di ba siya sa sacrament? Okay. So, ito ay isang simbolo ng ating paglalap, pagpapalapit no? na tayo ay lumalapit sa hinanang Diyos. At ito ay makakatulong may purpose na no? binigay ito kasi ito ay malaking tulong na simbolo na magigim bukas ang, na, ang ating mga puso ay bukas sa grasya na ibibigay ni Maria sa atin. Alam niyo ba kung bakit epektibo ang may isang theologian nagsabi epektibo ang pag pasok ng espiritus pagtanggap ng espiritu santo ng mga apostles during Pentecost dahil si Maria andon kasama nila si Maria andon praying that they will receive the Holy Spirit kaya ang sagana at ab abunda ang pagtanggap ng mga apostoles dahil andon si Maria praying that they will receive the Holy Spirit more effectively so mediatrix of all graces Mama Mary we will receive kaya lumalapit kay Mary mas lalong tayo nagiging bukas at makakatanggap tayo ng proteksyon no? from earthly temptations and from sin. So, mula nang tinanggap mo ito, sinuot mo ito, hindi na tumitigil ang pagbabantay ni Maria sa iyo. The maternal gaze. <coughs> so, so, ito yung maliit na habito. Diba? Para ka magsusuot ng habito ng mga madre, habito ng mga pare. Na little habit, external symbol na ikaw ay pumapailalim sa kaniyang pag-aaruga bilang ina. Pinaalala mo ang yung sarili. Pero hindi ito ordinaryo na simbolo pagpapaalala. Powerful to. Dahil mismo galing sa langit ito. Binigay ito. Si Mama Mary ang nabigay ito kay Saint Simon Stock. Kagaya ng pagbigay niya ng rosary kay Saint Dominic. No? So, ito ay pangako ng, ng kaligtasan. The Pledge of Salvation. So, ibig sabihin, hindi ikaw mapupunta sa impyerno kung ikaw ay hanggang sa katapusan ng iyong buhay ay mananatili sa puno. Diba? Sabi ni Jesus, I am the vine. You are the branches. Remain in me, and I will remain in you. So, pag nagsuot ka nito, pinapaala na sa iyo na dapat kang magsikap na manatili sa puno kay Jesus. Huwag kang maghiwalay, huwag kang gumawa ng mortal na kasalanan. Pag tinigil mo to, ay, parang may pala ako ng sundalo. Sundalo ako ni Kristo. Hindi ako pwedeng gumawa ng mga pag-awat sinanggo. Hindi ako pwedeng magbanjing-banjing. No? So, it is a pledge of promise. <clears throat> so, yung promise na those who paano natin i-interpret? Dapat i-interpret natin based on sound theology. Dapat sa pag-interpret ng mga private private revelation, lahat ng private revelation, dapat yung pag-interpret natin based on two principle. Una, all lahat ng private revelation, aparisyon, pagpapakita ng Mary sa Fatima, lahat ng mga, Dapat, interpret natin to yung mga lahat ng message na binigay in the light of the divinely revealed by Jesus, the Apostles, and the Magisterium. Hindi pwedeng taliwas. ano oh, anong sabi ng katikisen? Anong sabi ng Biblia? maliligtas tayo kung magbubuhay tayo ng banal. Maliligtas tayo pag sinusunod natin ang kautusan ng Diyos. So, ibig sabihin, ang pag... hindi tayo maiimpyerno kung suot natin ito kasabay ang pagsunod natin sa kalooban ng Diyos. So, hindi pwede natin itong i-interpret na basta sinuot lang natin, maliligtas na tayo. Hindi ibig sabihin yan. Number two, ang private revelation according to about Mama Mary it should be interpreted it should be understood to the true devotion to Mama Mary merong true devotion merong false devotion yung iba sumusobra na lumalagpas na sa true devotion ginagawa na nila si Mama Mary na Diyos may iba na nga ang katoliko na parang naging kulto na na ginagawa na nila si Mary na Diyos, hindi na yan pwede. Na kahit anong gawin mo, magpapakasala ka, okay lang kasi andyan si Mama Mary mag-intercede sa'yo. Kasi, uh, mali ang pag nila ng Mama Mary is the backdoor to salvation. Hindi, hindi pwede magkasalungat ang kalooban ni Maria at sa ni Jesus. Perfectly united. Hindi pwedeng banjing-banjing ka lang dahil may defender ka. No. Kung anong kalooban ni Jesus, yun din ang kalooban ni Mama Mary. Hindi, hindi siya siya papayag na magbabanjing-banjing ka lang na mag-immoral ka diyan dahil uh, siya yung abogado mo. Hindi pwede. Ha? Huh? Dapat, the values have been revealed by God and taught by the church. So, meron true devotion to Mama Mary. Merong malakulto na devotion to Mary. Iwasan natin yan. No? It should be guided by the church. Lahat ng devotion, private revelation. Kaya nga minsan napupuna tayo ng mga ibang sekta na, na ano tayo. Kasi may iba dyan na mali-mali na rin. No? Parang may pagkakulto na at fanaticism na. Di ba? Okay. So, only when these two principles about private revelation have been applied, we can have a correct estimate of the promise of the scapular. Yon, kung mer, kung na natin yung two principle on the interpretation of the private revelation. So, okay, uh, tandaan natin mga kapatid, lahat ng private revelation, kung ano may mga mystics galing na yan, yung mga apparitions, hindi pwedeng sumalungat hindi pwedeng magdagdag, hindi pwedeng mag-minus sa sacred deposit of the faith. Yung tradition, sacred tradition. Hindi pwede. Hindi pwedeng sabihin ng ako si Mama Mary or ako si Jesus nang papakita sa iyo ngayon. Gusto kong sabihin sa inyo na apat ang persona, hindi tatlo, kundi apat. Nako, hindi pwedeng may magdagdag kung ano yung public revelation, yun na yun. Public revelation ended in the death of the last apostle, St. John the Evangelist. Oh. Okay. So, pag may mga bagong revelation, no, take note, ano yan, beware, no? Okay. <laughs> so, Okay. Mute all. Next, um, ito'y sinusuot natin, malapit sa puso natin. Wearing it next to the heart, di ba? So, it reminds us na dapat nating sundin ang commandments ni God. And mamumuhay tayo sa heroic virtues, sa mga pag-uugali na banal. Constant reminder ng ating commitment sa virtues na kagaya ni Mama Mary. Very humble. Humility number one. The virtues of Mama Mary. Divine commands. Tap tayo mag-repent ng ating mga kasalanan. At i-avail natin ang lahat ng grasya. Ito, kasama na ito. Sa tayo may mga sacraments. Meron tayong mga saints na mag-intercede sa atin. Lahat yan, binigay sa atin ng langit tulong yan. Kaya nga, Tinanong eh, maliligtas ba ang hindi katoliko? Yes, meron silang posibilidad na maligtas Pero mahirap Real talk Ang ibang, ang hindi katoliko Kung maliligtas man sila Napakahirap Bakit? Sa ating ang katoliko, mahirap na tayong maligtas Na meron tayong seven sacraments Yung ibang sektang kristyano, dalawa lang Pinapaniwalaan nila, biniyag lang at saka kasal. Meron tayong seven sacraments. Meron pa tayong mama Mary. Meron tayong ina. Meron pa tayong mga saints na tumutulong sa atin. Meron tayong correct doctrines. Magisterium. May guide tayo. May, meron tayong pope. Mahirat na nga. Ano pa kaya sila na disadvantage dahil wala silang mga tools dahil tinanggihan nila. No? So, we have to avail all the means of grace. No? Meron pa tayong mga sacramentals. No? So, kahit sinunod natin to lahat, ang kalooban ng Diyos, ang sabi dito, kahit nanatili tayo kay Kristo, hindi tayo absolutely certain sa ating kaligtasan. But, we are confident of our salvation. May yan, hindi tayo 100 Walang katoliko ang pwede magsabi na 100% langit ako. Bawal sa atin yan. Kasi hindi na pwede, hindi na pala tayo mahuhukuman. Di ba siya, Jesus, I will judge the living and the dead. I-judge pa tayo. Pero, meron tayong confidence. Malaki ang ating pagtitiwala na tayo maliligtas dahil tayo ay Christians dahil tayo ay sinunod natin ang kalooban ng Diyos. So, pwede tayong magkaroon ng confidence of our salvation. But we cannot say mali ang sabihin natin 100%. No? Dahil pag 100% ka na, para ka ng Diyos. Ikaw na yung nag-judge sarili mo. Okay? Saan galing ang confidence natin? Yung trust by the virtue of hope. Dahil we know that it is the will of God that all men should be saved and that binigyan tayo ng paraan na makamit ito. So, pwede tayong mag-hope. No? So, pag may nagtanong sa iyo na ibang sekta. Pag nabangga itong bus ngayon, di ba? Sasakay sila sa bus. Tapos sabihin na, kayo, sure na ba kayong ligtas kayo? Kami, sure na naligtas kami. Dahil Uh, we are believer, we made Jesus Christ our Lord and Savior. Para sana. So, tayo mga Katoliko, naturo ko na to dati, baka nakalimutan nyo. Anong sagot natin? Tatlo. Pag sinabi sa yung save ka na ba kapatid? Ang sabihin natin, yes, I am saved. I was saved. Sa binyag, ligtas na ako. Pangalawa, patuloy akong nililigtas araw-araw. And pangatlo, I hope to be saved in the last day. Okay? So, tatlong sagot natin. I was saved when, sabi niya, patuloy akong nililigtas at ako'y umaasang maliligtas. Okay? Yan ang sagot. Now, <clears throat> so, final perseverance. Kaya, we pray that every day. When you pray Hail Mary prayer, you are already praying also final perseverance. Na? No? So, dedicate themselves to wear it until death. So, hin actually, mga isip, mga kaibigan, mga kapatid, kung iisipin mo talaga, ang ibig sabihin ng promise ng ng scapular na hindi ka mamatay kung suot mo ito actually hindi ito salungat sa turo ni Kristo kasi ang turo ni Kristo is Ah, uh, pag ikaw ay nagiging tapat sa debosyon mo kay Mama Mary, ibig sabihin kung tapat ka sa debosyon mo kay Mama tapat ka sa paggagawa ng kalooban ng Diyos. Final perseverance. Anong sabi ni Jesus sa Matthew chapter 2 verse 13? The one who holds out to the end will be saved. Ano sinabi niya sa Revelation chapter 2 verse 10. Remain faithful to the end. Eh? Right? So ibig sabihin Pag ito'y suot mo hanggang sa kamatayan meet all. Okay. Pag suot mo to hanggang kamatayan at habang suot mo to totoo ka sa iyong pangako sa responsibilidad mo bilang uniform na ginagawa mo ang responsibilidad mo sa pagsuot nito, siyempre, maliligtas ka. It is a reminder no, sa mga nagsusuot ng saving grace na, di ba? Sa binyag, pinapaalala sa di ba sa binyag, anong simbolo ng sanctifying grace na nabinyagan ka? Bigyan ka ng telang puti. Sa, noong mga unang kristyano, nagsusuot sila ng tunika alba na seven days nilang susuotin. At the eighth day, pagka next Sunday after Easter, doon pa nila tatanggalin. Simbolo na sila ay sinuot na nila ang, ang damit ni Kristo. Clothe yourself with Christ. Yan ang simbolo ng iyong sanctifying grace na ikaw ay nakatanggap na ng sanctifying grace sa binyag. So, wala naman tayong sinusuot na puti ngayon. Ito. Ito ang simbolo ng sanctifying grace na pinapaalala sa atin na ikaw ay bininyagan. Ikaw ay pagmamayari ni Kristo. So, parang sinabi na rin, di ba? Those who wear it when they die will not suffer eternal fire. Parang sinasabi na rin ni Mary na kung sino man ang mamatay in the state of sanctifying grace will be saved. Pareho lang yon pag ikaw ay namatay. O, oh, di ba? Sabi sa Revelation chapter 16 verse 15. Look, darating ako na parang magnanakaw. Ang kamatayan ay darating na parang magnanakaw. Dapat kayo parating hindi matagpuan na hubot-hubad. Dapat suot niyo ito. Pag suot mo ito, automatic ginagawa mo ang responsibilidad mo bilang Kristiyano. No? You are in the state of sanctifying grace. Okay? So, ito ay simbolism ng yoke ni Kristo. Yung kalabaw na kasuot. No? Yoke of Christ. Suot mo ito, meaning suot mo, ikaw ay pagmamayari ni Kristo. Shield mo ito. Scutum. Shield. And, dapat hindi lang siya prayers ang ino mo. Ito ay nagiging habit. Kaya nga habito, habit mo ang pag pamumuhay ng banal. No? Huh? Pag ito ay sinuot mo, maraming testimony ever since throughout history na pag ito ay suot natatakot ang ang demonyo. If you use it with faith. Powerful defense against Satan. One time si Venerable Francis Ipis Ah <laughs> uh, nang na, nung isang beses nahulog niya ito natanggal siguro yung isusuot niya ulit na, narinig niya si Satanas nagsabi no Tanggalin mo yan yung habitong yan no Ha yung yan ang habitong na nakakakuha ng maraming kaluluwa galing sa amin Kaya inis na inis ang si Satanas dito at uh, sinabi ng demonyo kay Venerable Francis na tatlong bagay ang takot na takot ang demonyo. Una, Holy Name of Jesus. Next, Holy Name of Mary. Next, the Holy Scapular of Carmel. Takot na takot ang demonyo. Ha? Huh? Si St. Peter Claver ang ginagawa niya rin, sa kanya mga converts meron siyang 300 converts kinakatikays niya binaban bina, niya pagkatapos sinisigurado niyang magsuot ng scapular kasi may tiwala siya na babantayan ni Mama Mary ang malahat ng mga converts niya no it is a habit of faith no so sabi ni Father Gabriel Amor, takot na takot ang demonyo kay Mama Mary dahil si Mama Mary ay isang uh, nilikha lamang kaya naiinsulto ang demonyo. So, di ba, pag meron kayong anak, binibigyan nyo ng damit. Di ba? Bumibili kayo ng damit sa department store. Dadamitan nyo ang inyong anak. Proteksyon sa lamig para hindi magalusan pag may, di ba? Pag na tapilok yan at saka may pantalon, hindi magalusan. The sign of your love ang pagbibigay ng damit sa iyong anak. Ito ngayon, si Mama Mary, nagbigay siya ng damit sa atin. A sign of her motherly love. Imagine nyo itong malaking damit ito. As a sign of her parental love and care damit galing langit ito. No? So, sinabi natin kanina, merong 18 approved scapulars. So, ito ay isa sa ito yung pinaka-common at pinaka-una. Dadaanan na natin to hindi natin, we will not dwell on it kasi hindi natin pupunta sa mga history. So, ito, kinuha ko ito sa hugot seminarista na ano, yung black scapular of the seven sorrows of Mary. Number two, black scapular of the help of the sick. Number three, black scapular of the passion. Number four, brown scapular of Our Lady of Mount Carmel. Ito yung diniscuss natin. Ito yung pinakauna, it, pinatern lahat ito sa lahat, yung 18 dito, pinaka-original. Scapular of saint Benedict. Number six, scapular of saint Joseph. Number 7 blue scapular of the Immaculate Conception, number 8 blue and black scapular of the Saint Michael the Archangel, number 9 white scapular of the Most Blessed Trinity, number 10 white scapular of the of the Our Lady of Ransom, number 11 white scapular of the Holy Face, number 12 white scapular of Saint Dominic, number 13 white scapular of Our Lady of Good Counsel. Number 14, White Scapular of the Immaculate Heart of Mary. Number 15, Scapular of the Sacred Heart of Jesus and Mary. Number 16, Green Scapular of the Immaculate Heart of Mary. Number 17, Red Scapular of the Most Precious Blood. Number 18, Red Scapular of the Passion. So, lahat ito approved by the Church. Tatanungin nyo, bakit may mga iba-iba pang version? Usually, ito ay galing sa mga grupo ng mga religious, meron silang sariling confraternity. Ito yung mga scapular nila. Pero iisa pa rin ang layunin nito, no? To have the intercession as a reminder also of their devotion to Mama Mary. Pero meron lang silang ibang special special na mga layunin. Bakit? Iba-iba. Okay? Now, to end S uh, second to the last slide. No? Ang simbahan hindi, sa, hindi nagtuturo na magsuot na ito ay 100% ticket to heaven. No? Hindi. Hindi tayo tinuturuan na sure way to heaven ang pagsusuot nito. Tinuturuan tayo na we must strive to be in the state of grace. No? Sikapin natin manatili na nakakonek sa puno. We are in the state of grace. Jesus we implore God's forgiveness at tayo umasa no at magtiwala sa tulong ng ating ina so ito ay simbolo ng kanyang tulong okay na tanong pwede ba tayong mapunta sa langit na walang scapular ang sagot pwede no ito ay gift ni God tulong sa atin pero bakit mo sasadyain na hindi gumamit nito, Eh binigay ito sa atin bilang gift at tulong? Bakit natin i-reject? Dahil binigay ito sa atin, i-avail na natin, di ba? Kung sa tatanungin, mapupunta ka ba sa langit na wala ito? Yes, pwede. Pero may pampa, pampadali at makakatulong. Ang tanong, ba't mo reject Avail it, no? So, God bless us all. Sino ang mag ano? Uh, volunteer for closing prayer. Kung walang mag volunteer, ako ang mag volunteer sa inyo. Ako na lang po, Doc. Ah, sige, Brad. Brad Cuniberto. Thank you, Brad. Okay, let's have our closing prayer. In the name of the Father, and of the Son, Holy Spirit. Amen. amen. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior, by the power of the Holy Spirit, we pray that the cleansing power of the precious blood of your Son come upon us right now. Purify us and wash us clean with the blood of Jesus, from the top of our head down to the very sole of our feet. Let this blood penetrate the very marrow of our bones to cleanse us from any entanglement from whatever spirit we have come in contact with. during the course of our intercession, anoint us with the gifts of the Holy Spirit, prepare our body, soul, and spirit, and may the sign of your Holy Cross drive away all evil spirit from us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Thank you, Pudo. Thank you, brother, for the closing prayer. So, sino pa ba yung hindi ko nag-greet kanina? I-greet ko lang. Brother JB Susa, Sister Ana Marie, Uh, Sister Dahlia, Brother Harry, hello, Sister Geraldine, good evening, good evening. Brother Gerald, Brother Glen, bro. uh, Doc J. Uh, Doc, hello, good, uh, good evening, thanks for greeting, Gau Ibim, hello, Gau Ibim, hello, Brother good evening, Doc, my name <laughs> record money, no? Sis Marites, Brother Mike, Brother MJ, yun. Brother Roland, hello. So late, Late, late na naman. <laughs> brother. <laughs> thank you, Doc. Thank you, Doc. Thank you, So, wala, meron ba, ba, ba hindi nag-greet sa inyo? Nag-greet ko na yata lahat, <laughs> no? Tapos na. Brother and sister, Hello, thank na. you. Uh, hey. So, hey. pwede ba points kayo mga ito, dito sa ano, sa sa Zoom. Ano yung tanong bro? Sino yun? Ako po, Dok. Yan, bro. Yes, bro. Ano yan? Uh, <coughs> sa tatanong ko lang po, regarding po sa brown scapular. Sa tagal ko po kasi itong suot palagi. Minsan, naisip ko, linisan o hugasan siya kasi sobrang parang nadumihan na siya. Mm. Pwede po ba yun? Okay lang po ba yun? Okay lang. Pwede yun. Pwede yan bro. Yes. Mm. Thank you po, Doc. Sige, Brad. Doc, so, Doc pwede pong magtanong? Yes, yes, yes. Um, ano po, um, paano po, may enrollment po ba yung pagsasawat ng Brown Stapular? Amen. Po, uh, sa pare. Uh, May ano yan ulit, sis? Um, yung po pagsasot ng Browns kaya kailangan po bang magpa-enroll o magpapabless lang po? Mas maganda kung ma-enroll, pero valid pa rin kahit basta bless ng pare yung ano. Pwede pa rin. Oh. Pwede okay rin. po, thank you po. Okay. okay. doc pwede magkanong, Doc? Sure, sure. Eh, pwede bang laban yan, so, Doc? Ha? sa akin pag marumi na nilalaban ko ba? Nilalaban? Yes. Opo. Pwede nilalaban bro. Pwede. Oo. At sa Thank you, Doc. Thank you. Just in case masira na siya at meron kayong papalit na blessed na, pwede pa rin 'yon. Hindi niyo na kailangan magpa-enroll ulit. Oo. Thank you, Doc. Okay. Thank you, thank you. Okay, bye-bye. Okay, God bless. Goodbye. God bless you. God Good night. Good night. Thank you.